kung hindi dahil sa tulong nitong tao na to, malamang hindi pa kami PR ngayon. Nag-iisip kami at na nai-stress kami kung ano ang gagawin namin para ma-PR kami. Hi guys! Good morning! So, today is Friday. Nandito ako ngayon sa labas guys. Dito ako sa may garahe. At medyo maulan ngayon guys. Gloomy yung weather. Ayan, ganyan o. Oh. Ayan. Ayan. Gloomy yung weather guys sa labas. Ayan. Ayan. So, ang sabi sa forecast, maulan the whole day, no? I think towards the weekend, maulan talaga. No? Kasi guys, today is hindi ganun kasaya, no? So, merong bad news sa office, no? Kaya din, kaya din medyo nakakalungkot ngayon. Kaya din siguro gloomy yung weather, no? Anyway, so, today is Friday, Ah, uh, naka-remote work ako ngayon. So, hinatid ko lang si Missy sa train station at kauwi lang namin. So, balik na tayo sa, sa work. Right? So, today, naka-remote work lang tayo. So, nandito tayo sa sa office natin dito sa bahay. Yan. So, medyo naayos na natin yung yung aking office, yung aking batcave dito sa off, sa, sa bahay. So, again, yan yung ating workstation and yung ating uh, personal PC. Right? Yan. So, tapos naayos ko na rin yung ating keyboard collection. So, makikita nyo naman guys. Diba? Tsaka si, si Iron Man. Right? Ayan. So, yun. Ah! Okay, guys. So, lipat tayo dito sa ating PC para na mas maganda yung ating audio. right So, balik tayo sa kwento, no? So, sabi ko nga kanina, this is not a very um, good day. You know? Kasi uh, sabi ko kanina, merong nangyaring hindi maganda sa office, right? So, unfortunately guys, today is the last day of my um, boss. I don't even want to call him boss, no? Kasi talagang ang tinuring ko siya as my mentor and uh, a friend, you know? At saka napakalaki ng impact niya kasi sa, sa family namin, you know? Kaya din na nalungkot lang talaga ako nung nag-announce siya 2 weeks ago and napakabilis lang din so today is yung last day niya no kasi ah uh, kailangan na niya mag-retire no medyo nagulat lang din kami kasi nung last last time kami nag-usap about it i think last year nabanggit niya na mga hanggang 2027 pa siya no or 2028 no so na na surprise lang kami nung nag-announce siya two weeks ago. I think, although hindi niya sinabi yung reason, pero I have a feeling no, na personal yung issue. Tsaka may konting politics din sa office. Of course, di ba? I, I mean, hindi naman, hindi naman yan mawawala, no? Pero, gusto ko lang sa inyong i-share kung, kung bakit ko nasabing napaka-importante nitong taong to kahit na sabi nating 2 years pa lang kaming magkasama no so um, sa mga hindi nakakaalam guys yung dumating kami dito as student visa si wife yung wife ko and then open work permit ako so nung nasa Pilipinas pa lang siguro mga two weeks before kami umalis nagsasabit na ako ng mga resume sa mga companies dito. No? And hanggang sa pagdating ko, struggle talaga. Nahirapan ako maghanap ng trabaho. Though kasi, namili naman kasi talaga ako ng trabaho. Maraming trabaho dito guys, kung hindi ka mamimili. Maraming talagang trabaho. Lalo na yung mga blue collar jobs. Marami dito guys. Pero kasi, ang tinarget ko kasi is mapunta ako dun sa sector kung ano yung ginagawa ko sa Philippines. Meaning, nasa information technology ako, gusto ko rin na maging ganun yung una kong trabaho dito. Kaya, hindi ako pumasok ng kahit anong work lang. ba? Diba? So, April 9 kami nandito. Hindi na ako huminto nun, guys. Araw-araw, I make sure na nagsasamita ako at least 20 to 30 resumes. You no? Know? sa LinkedIn, sa Indeed, sa Job Bank. Talagang marami guys, right? So, um, and of course, multiple rejections yon guys. Na interview ako, tapos wala nangyayari. Interview, rejection, interview, rejection. Apply ulit. Ganun lagi. So, come April, mga yung last week ng April, may natanggap ako na email na yung company nung, nung unang tingin ko katunog ng isang banko dito isang major bank dito kaya sabi ko ayoko nyan kasi nga ayoko nang mag work sa banko kasi meron din akong experience mag work sa bank sa, sa Philippines at saka sa Malaysia so talagang hindi ko siya nagustuhan kaya sabi ko ayoko ding pumasok sa IT ng banko kaya sabi ko, uh, hindi ko papansinin. No? So, ganun nga, hindi ko siya pinansin. Pero a few days, meron akong isang friend na nandito rin sa Vancouver na nakatanggap din ng offer na yun, no And then sabi niya, pre, ba't hindi mo i-try? Eh, sabi ko, ayoko niyan kasi bank nga, di ba? Doon niya sinabi sa akin na hindi pre, ano lang to, katunog lang pero hindi siya bangko. So, government siya. So, ni-research ko yung company and napakagandang company talaga. So, kaya nainganyo talaga ako and ang naisip ko kasi noon, pag nakapasok ako sa government, madali na for us na makakuha ng PR or support para sa PNP, parang ganun. Kaya nag-push talaga ako. So, come April 29, yun yung schedule ko na first interview doon sa company na yun. At doon ko rin unang nakilala or na-meet virtually yung boss ko ngayon. Right? So, um, hindi ko makakalimutan yun, guys. Kasi the same day, papunta kami ng Chilliwack. Yung Chilliwack, guys, medyo mga 1 hour plus uh, travel from Vancouver papunta doon. No? So, pupunta kami doon for the Tulip Festival. Right? So, yung mga flowers, ganyan-ganyan. So, on that the same day, nung hapon na yun, pumunta kami doon ah, right after ng interview ko right so bago yon multiple rejections na ako mga more than 15 na no kaya parang ako noon uh, should I say parang manhid na parang alam ko na yung mangyayari ganyan ganyan pero kasi yung boss ko na yon i have a feeling na you know na mag work kami in the future Parang gano'n. kasi napaka Uh, mas maayos yung mga questions niya compared doon sa mga past ko na company kung saan ako na interview at na na reject alam mo yon so kaya pagkatapos noon nung nandun kami sa Chiliwang masaya lang ako guys i mean um, i am expecting na the same ang mangyayari na mare-reject din ako parang ganoon pero parang sa akin hindi ko na Iniintindi. Parang ang luwag lang sa feelings. Parang ganun. So, nakaraan ng parang four weeks or a month, nakatanggap ako ng uh, email na hindi ako natanggap. Although, nakasama ako sa mga pinagpilian, pero may mas senior pa na nag-apply. So, yun yung kinuha nila. So, hindi ako natanggap. Pero, hindi ako huminto doon, guys. So, um, on that day kasi, guys, ang nag-interview sa akin, yung boss ko, yung service lead, at saka tech lead. So, tatlo yon Panel interview that day. So, hinanap ko lahat sila sa LinkedIn. No? Nakita ko naman sila, tapos inad ko sila sa LinkedIn. At yung service lead ko, siya lang ang nag-reply. And then, sinabi ko nga sa kanya na kahit na hindi ako natanggap, nag-thank you pa rin ako. And then, uh, sabi ko, in the future, kung magkakaroon sila ng opening, whether mababang position or whatever, I am willing to try. Parang ganun lang. So, kasi nga, nagustuhan ko yung team eh. Uh, maayos sila magtanong, hindi nakaka-degrade ng, ng moral. Parang ganun. Kasi yung mga Pasko na company talagang, kahit na nakita nila na meron ka ng experience sa papel, parang nilulookdown ka nila yung sa mga questions parang ganun. So, talagang nagustuhan ko lang yung team. Tsaka yung company as well. Diba? So, dumaan ng weeks, I think month, uh, kinontak ako ng service lead na sabi nila na magkakaroon ng opening pero sa uh, mababang level. Tsaka intended talaga yun guys sa mga OJT. So, kumukuha ang company ng mga magagaling na students at yun yung kinukuha nila as OJT para rin meron silang selections kung magkakaroon ng opening sa office. ba? Diba? So, yung boss ko ngayon, uh, nakipag-usap siya sa management na sabi niya na meron akong na-interview na tingin ko much better kesa kumuha tayo ng fresh grad. Di ba? So, hinagil niya sa company na kesa kumuha ng, ng student sa, sa mga universities dito, ako na lang daw ang kunin. Parang ganon. Diba? So, nilakad niya yun sa management and everything. So, in short, na schedule ulit ako for interview for that position. I think that that was uh, for associate database administrator. So parang entry level, ganon. So ako naman syempre, grab, di ba? Kasi kahit na sabihin nating hindi pa siya pang full time, DBA pa rin at saka nandoon na ako sa loob ng company eh. At nandoon na ako sa team, di ba? So, mas makakagalaw ako kung mabibigyan ako ng chance. Di ba? So, nag-interview ulit and everything. The same guys na nag-panel -nag sa akin nung first time, yun din ang nag-interview sa akin. So, nakuha ko guys. So, I started July 18, no 2022. Yun yung first day ko sa work. And I am so thankful lang guys kasi yung sa binigay niyang chance na yun, uh, for him, ginagawa lang niya yung work niya tumutulong lang siya, di ba? And uh, pero sa amin napakalaki noon kasi guys, yung chance na yon, ang daming doors ang nag-open for us. So nakuha ko yung trabaho, maganda ning sweldo. Pangalawa, um, yung napaka-importante guys, natulungan kami para doon sa BC PNP or yung sa BC Provincial Nominee Program dito sa Vancouver. So, nung may mga one-on-one -on sa ko dun sa boss ko, lagi kong sinasabi sa kanya yon, wala akong issue sa work, nakaka-perform ako, ganyan. Ang major ko na iniisip is yung paano kami mapipr dito, di ba? So, um, hindi required at wala sa kontra ko na ako ng company para sa PNP and everything. Pero, yung boss ko guys, nag-initiate siya na tulungan ako. And ang sabi niya sa akin, i-gather mo lahat ng mga kailangan and everything and then I will help you. So, ganun nga nangyari guys. So, uh, nag-register ako sa BC PNP, specifically sa tech program. Meron kasing program ang BC para sa mga um, information technology uh, employee or skilled worker. So, nag-register ako doon and everything. Tapos, na-nominate naman ako. And then, pero um, hindi doon nagtatapos kasi guys, kailangan nyo mag-submit ng mga documents. And sabi ko nga doon sa ko na videos, 90% ng mga documentation na kakailanganin sa PNP program is manggagaling sa employee mo. So, kahit na nominate ka at hindi ka tinulungan ng company for the documentation, wala mangyayari guys, hindi mag-move yung papel mo. So, yun nga. Nilakad niya sa HR yun, guys. Um, talagang minonitor niya talaga and he makes sure na mapapadali at mapapabilis yung pagpaprocess ko ng ng PNP ko. telling you guys, in less than in less than a month, tapos lahat ng documentation. Na-submit ko lahat agad on time and then in less than in less than a year na PR kami sa tulong ng BCPNP. Kaya guys, napakalaking tulong nung tao na to. Kaya din, I am so sad na aalis na siya at magre-retire na. Kung hindi dahil sa tulong nitong tao na to, malamang hindi pa kami PR ngayon. Nag-iisip kami at na- nai-stress kami kung ano ang gagawin namin para ma-PR kami. Kasi, ngayon guys, kakatapos lang ng wife ko ng school. Diba? Kakatapos lang niya ng school. So, let's say, hindi- hindi pa kami PR ngayon, no? So, kakatapos lang ng wife ko sa school. So, mag apply na kami para sa PGWP. Alam naman natin, guys, ang daming nangyayaring changes ngayon. So, hindi ko, walang assurance na makakakuha rin kami, di ba? And kahit makakuha kami ng PGWP, tatlong taon lang yon guys. Mabilis lang yon And walang assurance pa rin na mapipr kami on that range, di ba? Kaya, nung na PR kami guys, laking luwag sa loob. 'Di ba? Kasi kailan na lang namin mag-focus sa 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 work, focus sa mga kids, i-enjoy ang ang Canada tapos maghintay ng tatlong taon para sa citizenship. Yung mga ganun kasi yung mga classmate ngayon guys nung aking misis, naririnig ko sila no. So what's next? 'Di ba? ang next na nila is paano sila ma-PPR ngayon at mas mahirap yon kasi hindi na nga katulad 2 years ago ang daming changes na nangyayari ngayon sa Canada lalo na sa mga student pathway we are so thankful na na-meet ko tong tao na to at saka um, I've been working for a decade or almost a decade guys and nagkaroon lang ako ng pitong boss or pitong manager pitong leader and i am so lucky kasi lahat 'yung naging mentor ko guys so para sa akin hindi lahat ng uh, lahat ng tao pwedeng maging boss lahat ng tao pwedeng maging manager pero hindi lahat ng tao pwedeng maging mentor All right so mentor siya in a way na hindi lang hindi lang siya um, nakatingin sa project or dun sa, sa status ng team, yung mga ganon. Kumbaga, hindi lang siya nakafocus lahat sa work related, you know. Um, mentor siya in a way na tinutulungan din niya ako na, na ma-develop yung sarili ko. Okay? So, sa mga one-on-ones namin, lagi siyang nagtatanong ano yung mga kailangan mo para mag-level up ka pa, diba? Ano yung mga pwede natin gawin para mag-move up ka pa? And of course, guys, sa mga nagtatrabaho sa company, alam na alam nyo to, hindi mawawala ang politics dyan. Whether magaling ka, mabait ka, salbahe ka, or hindi ka nagtatrabaho, may politics dyan, guys. And ako yung tipo ng tao na ayoko makipag-deal sa mga ganyang politics or whatever. And yung, yung boss namin or yung boss ko, He make sure na hindi kami hin, hindi na namin kailangang isipin yung mga ganung bagay kasi para kaming nasa pader na lahat ng mga politics na yan siya na lalata nangaga handle di ba kaya kami nakakapag focus kami sa trabaho talaga at nai enjoy lang namin kasi nga walang namumulitika sa amin eh. kasi siya na nagaga-handle noon guys and to tell you yung boss ko na yon ah uh, nagtrabaho siya sa company na to for 37 years, guys. For 37 years. Nag-stay siya sa company na to. Kaya din, kilalang kilala na rin siya sa company. Halos, nung, nung nag-send off kami na party, parang 90% ng mga tao dun related sa kanya. Meaning, siya ang nag-hire, siya ang nag- ang, siya, siya ang siya ang nag-interview yung mga ganun. So, kaya nakakatuwa at nakakalungkot kasi syempre, for sure, hindi siya mapapalitan ng kahit sino, of course. Unique kasi yung kanyang skills and everything, experience, di ba? Nakakalungkot lang kasi syempre, kumbaga yung pinagsamahan namin is napaka-short lang. Two years lang, guys. Pero yung two years na yun, guys, ang dami niyang naitulong sa, sa amin. Sa akin at saka sa family ko. Kasi, again, kung hindi niya kami tinulungan, sa processing ng BCPNP namin, malamang hindi pa kami PR ngayon. Malamang nangangarag kami ngayon kung paano kami hahanap ng way pa kung paano kami mapipr ngayon. Kaya, I am just sad na aalis siya. But I am happy kasi another chapter yon sa, sa buhay niya. At it's time for him to enjoy. ba diba? Kasi nga, sabi ko nga, for 37 years, ganun lang ang naging buhay niya. No? Bahay, office, bahay office, pur ganun lang, 'di ba? So ngayon, meron na siyang time for family for sa sarili niya para mag-enjoy, 'di ba? So na-share ko lang guys, you know, para din makita ko sa feeds ko sa history ko na on this day um yung isang tao na sobrang nakatulong talaga sa amin. Sobrang nakatulong sa uh, sa akin tsaka sa family ko. At siya rin ang reason kung bakit kami PR ngayon. Okay? So, yun lang guys. Nashare ko lang sa inyo. And um, thank you for watching and see you again on my next video. Peace.